Hello loves! Welcome back to my YouTube channel. And yes, I am definitely back sa pagbablog. After 3 years of hiatus, andito na ulit ako sa YouTube. I hope andyan pa din kayo kasi I'm excited to be back and continue vlogging. Kaya naman samahan niyo ako for this video kasi magsa-storytime tayo and of course paglilinis ng kwarto at ng banyo. So, bago ko i-explain kung bakit nawala ako sa YouTube, pinakita ko muna sa inyo yung state ng kwarto namin this morning at pati na rin ang banyo. So, let's start cleaning! Ang plano ko ngayon ay light cleaning lang sa kwarto since nag-deep clean na ako last week pagdating ko dito sa New Zealand. And yes, nawala ako sa New Zealand for 3 years. Ito na nga yung explanation ko. So back in 2022, yung last update nyo sa akin is I was working here in New Zealand. But then, I decided to go back to the Philippines to continue my law school journey. I started law school in 2017, but in 2018, I moved to New Zealand. Narealize ko na gusto ko talagang tapusin ang law school, kaya tinapos ko siya sa Pilipinas and I graduated this year. As you can see, nagpagpag lang ako ng kama at inayos ko lang siya. Ito naman yung mga nalabhan na kumot at duvet. Tinago ko lang siya dito sa drawer sa ilalim ng kama. After naman ng bed, aayusin ko naman itong vanity drawer. Konting punas lang at inalis ko lang yung mga items na kailangan itago. By the way, karamihan pala ng mga nagko-comment dito sa YouTube ng mga kababayan natin paano daw makapaghanap ng trabaho dito sa New Zealand? Pwede po kayo maghanap ng work sa mga websites gaya ng LinkedIn, Seek, or Indeed.nz. Ang in-demand po dito na trabaho ay yung mga skilled workers gaya ng builders or nasa carpentry, forklift operators, or yung mga nasa farming.
naman, sa banyo naman ako maglilinis. Grabe, ang tagal bago ako nakapag-vlog ulit at excited akong i-share sa inyo ang buhay ko dito sa New Zealand. Kaya naman, if you like these kinds of videos, please subscribe to my channel and follow me on Facebook and on TikTok. By the way, plano ko palang gumawa ng cost of living video for 2025. Kung interested po kayo sa video na yan, please comment cost of living sa baba para alam ko na interesado kayo at gagawin ko po siya.
If natapos nitong video na to, please like the video and subscribe na din po kayo para madami po tayong magawang video for this channel. Thank you very much, my loves, and hope to see you on the next video. Bye!